이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레벨레이션 계시록 19장 17절로 21절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 19, verse 17 to 21. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 또 내가 보니 한 천사가 태양 안에 서서 공중에 나는 모든 새를 향하여 큰 음성으로 외쳐 이르되 와서 하나님의 큰 잔치에 모여 Kainin ninyo ang laman ng mga hari, ng mga kapitan, ng mga kawal, ng mga kabayo at ng kanilang mga sakay. Kainin din ninyo ang laman ng lahat ng tao, alipin at malaya, hamak at dakila. 또 내가 보매 그 짐승과 땅의 임금들과 그들의 군대들이 모여 그 말탄 자와 그의 군대와 더불어 전쟁을 일으키다가 Nabihag ang halimaw, gayon din ang huwad na propeta na gumawa ng mga kababalaghan sa harap ng halimaw, upang dayain ng mga taong may tanda ng halimaw at sumamba sa larawan nito. Ang halimaw at ang huwad na propeta ay inihagis ng buhay sa lawa ng apoy na nagliliyab na asupre. 다 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 그 Ang 나머지는 kanilang mga hukbo ay 말탄 pinatay 자의 sa 입으로부터 pamamagitan ng 나오는 tabak na lumabas sa 검의 bibig 죽음에 ng nakasakay 모든 sa 새가 kabayo. 그들의 살로 Nabusog ng 배부르더라. husto ang mga ibon sa 아멘. pagkain ng kanilang mga bangkay. Amen. 오늘 본문은 지구 종말 때 되어지는 일을 지금 말씀하고 계십니다. Sa atin nga pong binasa, makikita natin yung mga bagay na mangyayari sa mga huling araw. 우리 성경은 창세부터 지구 종말까지 모든 일들을 확실하게 기록해 놓으셨습니다. Sa Biblia, tiyak na nakasulat dito mula pala sa Genesis hanggang sa Aklat ng Pahayag yung mga bagay na mangyayari. 그래서 이 과정 속에 우리 각 사람은 자기에게 부여된 시대와 지역에서 육신의 삶을 삽니다. Sa bawat panahon, bawat lugar na itinakda ng Diyos, ang bawat isa sa atin ngayon ay nabubuhay. 그래서 모든 인생은 이 육신의 삶을 사는 기간 동안에 구원받아야 돼요. Kaya nga ang bawat buhay ng tao habang buhay pa sila, dapat silang tumanggap ng kaligtasan. 왜 인간은 구원받아야 됩니까? Bakit kailangan ng taong kaligtasan? 그 창세기 1장, 2장, 3장에 그대로 나와 있어요. Makikita natin ito sa Genesis chapters 1 hanggang 3. 일단 창세기 2장 16절, 17절에 보면 모든 창조 언약을 우리에게 주시면서 하나님이 사람에게 창조된 모든 만물을 다스리고 정복하라고 명하셨습니다. Makikita natin sa Genesis 1, 27 to 28 na ang taong nilikha ng Diyos ay binigyan niya ng kapamahalaan sa lahat ng nilikha niya. 아담이 선악과의 언약 하나만 지키면 모든 창조 언약을 붙들고 만물을 다스리고 정복할 수 있는 권세가 주어지게 돼 있어요. At ang tipan ng paglikha ng Diyos ay magagawa ng tao na panghawakan at pamahalaan ng lahat ng nilikha niya kung tunay nga na susundin nila yung tipan ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama. 그때 우리 모든 인간은 아담 안에 있었습니다. At nung panahon na yun, lahat tayo nasa loob ni Adan. 이때 마귀가 뱀을 통해서 아담에게 거짓말을 했어요. Ngunit nagsinungaling ang diablo kay Adan sa pamamagitan ng ahas. 너희가 그 선악과를 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님같이 된다고 속였어요. At nadaya siya na sinabi sa kanya kapag kinain niya ang bunga na iyon, ay mabubuksan ang kanyang paningin at malalaman ng mabuti at masama, magiging katulad ng Diyos. 피조물인 인간이 창조주 하나님처럼 된다는 말에 속아버린 거예요. Ang tao na pawang nilikha ay nadaya sa pangungusap na magiging katulad siya ng Diyos na 그래서 그 선악과를 nilikha. 따먹은 것입니다. Kaya kinain niya yung bunga na iyon. 따먹는 순간 창조 언약이 깨져버린 거예요. At nang sandaling kinain niya yun, sinira niya yung pagkakaayos na nilikha ng Diyos. 하나님과 사이가 단절돼 버린 거예요. Nahiwalay siya ngayon sa Diyos. 그리고 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버린 것입니다. At siya ngayon ay parurusahan sa walang hanggang impyerno. 그걸 인간의 근본 문제라고 그래요. Ito yung pangunahing problema ng tao. 그래서 모든 인간이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Kaya nga ang lahat ng tao ay nagkasala at walang sino man nakabot sa kaluwalhatian ng Diyos. 우리는 본래 하나님의 영광 속에 하나님과 함께 사는 최고의 존재였습니다. Sa orihinal na kalagayan, tayong the best na nilalang nakasama ang Diyos at namumuhay sa kaluwalhatian ng Diyos. 근데 하나님의 영광에 이르지 못하고 이제는 지옥 권세, 죽음의 권세에 잡혀 종노릇하게 되었어요. Ngunit dahil tayo nahiwalay sa Diyos, tayo ay alipin ngayon ng kamatayan, ng sumpa ng impyerno. 그때부터 거짓말하여 사기쳤던 마귀에게 잡혀버린 거예요. At tayo naging alipin din ng Diablo na dumaya sa atin. 그래서 마귀가 그때부터 세상 임금 마귀가 된 것입니다. Kaya mula noon, tinawag na siya yung naghari sa sanlibutan ang Diablo. 우리 아담과 함께 우리 모든 사람의 신분이 요한복음 8장 44절 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였으니 마귀의 일을 하는도다. At kabilang kay Adan, na bago yung pagkakilala natin, tayo ay sinasabi sa John 8:44 na kabilang sa Diablo na ating ama at tayo yung mga alipin niya. 육신의 삶을 사는 기간 동안에 마귀의 종노릇하며 살다가 죽어 영원한 지옥 형벌에
집행되는 거예요. At ang mga tao ngayon namumuhay na alipin ng Diablo sa mundo na ito, at sila ay patutungo dun sa sintensya ng walang hanggang impyerno. 그게 모든 인간의 근본 문제입니다. Ito yung pangunahing problema ng lahat ng tao. 그러나 하나님 우리를 사랑하십니다. Ngunit tayo inibig ng Diyos. 그래서 그리스도를 통해 너희의 모든 문제를 해결하겠다고 약속하셨어요. Kaya pinangako ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo ay ililigtas tayo. 처녀가 잉태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Ang isang dalaga ay manganganak na isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. 그래서 모든 사람은 아담으로부터 시작해서 모든 사람은 그리스도를 나의 구주로 영접하여 하나님 자녀되는 기회를 부여받은 것입니다. At mula kay Adan, sa atin na lahat na tao ay binigay ng Diyos yung pagkakataon upang panghawakan natin si Kristo. 그래서 모든 각 사람은 자기에게 정해진 그 시대와 지역에서 육신의 삶을 살기 위해 태어나고 살다가 죽습니다. Kuya nga ang tao, para siya ay mabuhay doon sa itinakdang panahon at lugar ng Diyos ay papanganak sa mundo na ito. 그 기간 동안이 구원받을 수 있는 기회가 되는 거예요. At habang ang tao na yun ay may buhay, yun ay pagkakataon upang tumanggap ng kaligtasan. 그래서 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Kaya ang layunin ng buhay ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 할렐루야. 그래 하나님이 지구를 돌리시는 목적도 우리 사람들을 구원시키는 것이 목적으로 지구를 돌리세요. Naging ang layunin, bakit pinapaikot ng Diyos ang mundo, ay para sa pagliligtas ng mga tao. 그래서 이 모든 시작과 마지막을 성경을 통해서 전부 기록해 놓으셨어요. Kaya nga nakatala sa Biblia, kabuuan mula sa simula hanggang sa wakas. 그래서 우리는 점칠 필요도 없어요. Kung kaya hindi natin kailangan ibang bagay. 불안할 이유가 없어요. Hindi tayo kailangan malungkot. 오직 예수 그리스도만 붙들면 돼요. Tanging pa Yesu Kristo lang ang panghawakan natin. 그런 가운데 오늘 우리가 요한계시록 19장을 보고 있습니다. Kanina po'y binasa natin ang Pahayag chapter 19. 19장에 들었으면 이제 어린 양 예수 그리스도와 믿는 우리의 혼인잔치가 천국 혼인잔치에 관해서 기록되어 있어요. At nakasulat sa ating binasa na magkakaroon daw ng kasalan sa langit at tayo nga ikakasal doon sa kordero ng Diyos. 쉽게 말하면 우리 사람과의 관계는 가장 깊고 좋은 관계가 부부간의 관계입니다. At nakita natin ang pinakamainam na halimbawa ng relasyon o ugnayan ay sa mag-asawa. 결혼하기 전에는 각기 따로 살았으나 결혼하면 둘이 한 몸 되어 하나 되어 사는 거예요. Bago sila naging mag-asawa, sila'y namumuhay na magkahiwalay na individual, ngunit nang nag-asawa na sila'y naging isang katawan na. 그게 부부관계입니다. Yun yung relasyon ng mag-asawa. 그 하나님이신 예수 그리스도와 우리 관계를 부부관계로 이루시겠다고 약속하신 거예요. At ipinangako rin na halin tulad nito yung ating ugnayan sa Panginoon Jesucristo. 근데 가장 가까운 관계로 예수 그리스도 우리 사이가 하나 되는 거예요. At tayo nga ay naging nakipag-isa na sa Panginoon Jesucristo sa pinakamalapit na ugnayan katulad ng mag-asawa. 그걸 이제 모든 성도들이 아담으로부터 시작해서 모든 성도들이 그리스도와 하나 되는 혼인잔치가 계시록 19장에 기록되어 있어요. At mula kay Adan at lahat ng mga nananampalataya sa Panginoon, makikiisa sa kasalan na ito sa langit. 근데 그 혼인잔치와 대조되는 잔치가 또 있어요. Ngunit may isa ring ibang uri ng pagdiriwang. 그 잔치를 오늘 우리가 방금 읽었습니다. At binasa natin ito. 태양빛 안에 선 한 큰 천사가 공중의 모든 새를 향해 큰 음성으로 하늘의 큰 잔치에 오라고 초청을 했어요. Nakita natin sa talatang 17 na may isang anghel na nakatayo sa araw at sumisigaw siya ng malakas. Tinawag ang mga ibon sa himpapawid. 그 잔치의 음식은 바로 큰 성 바벨론을 의지해서 이 살던 세상 불신자들의 모든 시신이었습니다. At sabi dito, halika kayo magkatipon para sa malaking handaan ng Diyos. At ano yung kakainin nila dito na nakahanda? Ito yung mga bangkay ng dakilang Babylonia o ng mga tao sa sanlibutan. 본문에 그 사람들을요, 왕, 장군, 장사, 말을 탄 자, 자유인, 종, 작은 자, 큰 자, 모든 사람을 다 망라하고 있어요. At kabilang dito ang mga hari, mga kapitan, mga kawal na magiging pagkain o hain sa handaan na ito. 그래서 그 사람들은 지금 큰 성 바벨론, 도시권, 큰 음료, 음행했던 것으로 불신자들을 이야기해요. Binabagit dito yung mga hindi mananampalataya, kabilang na dito yung dakilang Babylonia at ang reyna ng kahalayan. 우리는 당연히 하나님께 감사해야죠. At nararapat lang na magpasalamat tayo sa Diyos. 우리가 이 공기도 호흡하면서 하나님께 감사해야 되잖아요. Maging ang hangin sa paglanghap natin, ito dapat magpasalamat tayo sa Diyos. 이 공기를 내가 만들어서 호흡하는 사람 있으면 손 들어보세요. At meron ba sa inyo makapagsasabi na siya yung gumawa ng hangin para lang hapin niya? 공기 없으면 살아요, 죽어요.
Mamamatay ba tayo o hindi kung walang hangin? 호흡할 때마다 하나님께 감사하는 거예요. Kaya tuwing humihinga tayo, dapat magpasalamat tayo sa Diyos. 근데 그게 정상적인 사람입니다. Yun ang normal na tao. 근데 호흡하면서 하나님께 감사 안 해요. Pero humihinga ka ng malaya, hindi ka man lang nagpapasalamat sa Diyos. 그리고 이상한 담배 pu면서 이상한 짓거리 해요. At kakaibang mga bagay ginagawa mo. Halimbawa na lang, ikaw ay naninigarilyo. 하나님은 맑은 좋은 공기를 마시며 호흡하라고 우리에게 공짜로 주셨는데요. 그거 별로 안 좋고 담배를 피워야 된다고. At yung libre na sariwang hangin ay binigay ng Diyos sa atin. Ngunit kakaiba yung mga tao, gusto nilang langhapin yung usok na sigarilyo. 이게 범사에 하나님께 감사 안 하고 내가 죄인데요. 내 마음대로 사는 세상이 불신 세상이에요. Hindi nagpapasalamat ang mga tao, namumuhay sila sa sariling kagustuhan nila. Ito yung kalagayan ng mundo ngayon. 인생은 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받을 수 있는 기회를 전부 부여한 것입니다. Sa buhay na ito ay binigay ang pagkakataon upang manampalataya at tumanggap tayo sa Panginoong Jesucristo. 근데 그거 막 관심이 없고 내가 나의 주인데 내 마음대로 사는 게 불신자들이에요. Ngunit walang pakialam yung mga tao doon, nabubuhay sila na sariling kagustuhan nila sinusunod nila. Yun yung mga hindi mananampalataya. 그들의 최후는 바로 오늘 본문과 같이 산채로 이제 이 유황불 붙는 못에 영원한 지옥에 던져지는 거예요. At katulad nga ng binasa natin kanina, ang mga ito ay itatapon o ihagis doon sa lawa ng apoy na nagliliyab na asupre. 근데 그 시체도 새들의 먹잇감이 되도록 하셨어요. Sinabi rin na ang mga bangkay nila ay kakainin ng mga ibon. 이 땅에서 가장 불명예스러운 죽음이요. 죽어서 개나 새들에게 살이 뜯겨 먹히는 게 이게 가장 불명예스러운 거예요. Ano matatawag natin na pinaka-kasindak-sindak na kamatayan, yung bangkay mo ay kakainin ng mga ibon o ng aso. 그처럼 가장 처참하게 불명예스럽게 시체가 돼서 새들이 와서 다 뜯어먹는다니. At katulad nga na binasa natin yon kanina, na yung mga bangkay ng mga hindi mananampalataya na to ay kakainin daw ng mga ibon. 이게 불신자들의 최후입니다. At ito yung magiging hantungan ng mga hindi mananampalataya. 예수 믿고 구원받은 사람의 이제 이 마지막 때는 무엇입니까? Ngunit tayo na tumanggap sa Panginoon Jesucristo, ano yung magiging kasasapitan natin pagdating 천국 na araw? 혼인잔치. Makikiisa tayo sa kasalan sa 그리고 langit. 새 하늘과 새 땅이 영원토록 우리를 위해 예비되어 있습니다. At nakahanda magpawalang hanggan sa atin ang bagong langit at ang bagong lupa. 거기는 일단 에덴 동산보다 더 좋은 것이에요. At ito'y higit na mas mainam pa kaysa sa kalagayan ng Hardin ng Eden. 그래서 우리가 첫 번째로 하나님의 사랑의 손길을 대적하는 불신자들이 어떤 최후를 갖는가를 잘 알아야 돼요. At sa pinakaunang punto ng ating mensahe, ano ba yung magiging hangganan ng mga hindi mananampalataya na kanilang tinanggihan ang kamay ng pag-ibig ng Diyos? 모든 사람이 하나님을 반역하여 원죄에 빠졌어요. Ang lahat ng tao nga ay nahulog sa orihinal na kasalanan. 그러나 하나님은 예수 그리스도를 통해 구원하시겠다고 약속하셨어요. Kaya pa man ipinangakong ililigtas tayo sa pamamagitan ni 이게 Jesucristo. 하나님의 사랑의 손길입니다. Ito yung kamay ng pag-ibig ng Diyos. 얼마나 우리를 사랑하십니까? Gaano tayo minamahal ng Diyos? 하나님이 육신을 입고 우리를 구하러 오셨어요. Ang Diyos ay nagkatawang tao para iligtas tayo. 하나님이신 예수께서 나를 대신에 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Ang Diyos, si Jesucristo, ay napako sa krus para sa atin. 물과 피를 다 쏟으시고 우리를 위해 올인하여 당신을 바치셨어요. At lahat nga ay binigay ng Panginoon sa atin, lahat ng dugo at tubig sa kanyang katawan ay dumanak. 우리의 죄 문제가 그걸로 끝나버렸습니다. Doon tinapos niya ang ating problemang kasalanan. 구약 때는 그 사실을 믿는 믿음의 거역으로 양이나 소나 비둘기를 잡아 피를 뿌리며 예배했어요. At sa lumang tipan, bilang kapahayagan ng pananampalataya sa tipan na ito, ang mga tao ay naghahandog ng tupa, ng baka o ng kalapati. 그러나 하나님이신 예수께서 단번에 영원한 제사를 끝내셨어요. Ngunit ang Panginoon Jesucristo, isang minsanan niya lang tinapos ang lahat ng mga paghandog na ito. 그래서 예수 그리스도는 우리를 향한 하나님의 사랑입니다. Kaya nga, si Jesucristo mismo ang kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos sa atin. 우리가 아멘하여 그 사랑을 받아 나의 구주로 영접하면 하나님의 자녀가 돼요. At kung tayo ay tumugon ng amen sa katotohanan na to, at tinanggap ang Panginoon Jesucristo, tayo naging mga anak ng Diyos. 근데 그걸 싫어요. ayaw 반대하면 어떻게 돼요? Pero paano kung kabaliktaran yung tugon mo dito na ayaw mo at itinatanggi mo ito? 하나님의 사랑을 거절하면 하나님의 은혜가 없는 처절한 멸망 속에 빠지는 거예요. Kaya mahuhulog sa dakilang kapahamakan na wala ang biyaya ng Diyos. 그 영적 사실을 모르는 채 지금 이 세상에서요. 자신이 가진 것들을 자랑하며 그리스도인들을
이렇게 이 조롱하며 핍박하는 일에 쓰임받는 자들의 최후 모습을 우리가 보고 있어요. Nakita natin yung kalagayan ng mga himananampalataya na to na ang sarili nila ang tinataas nila at kanilang ang minamaliit yung mga Kristiyano. 그들은 부자로 이 땅에 살고 있을 때도 행복은 없어요. Kahit na napakarami nilang kayamanan, mayaman sila, hindi sila masaya sa mundo. 자기들이 쌓아놓은 그 어떤 것으로도 구원에 이를 수가 없어요. Sa anumang bagay na kanilang tinipon para sa sarili nila, hindi ito yung makapagliligtas sa kanila. 그래서 하나님이 우리를 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. Kaya nga tayo ay inibig ng Diyos at ibinigay niya sa atin ang nag-iisa niyang anak na sino mang sumampalataya sa Kanya hindi mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. 근데 이 하나님의 사랑을 모르고요. 불신자들은 자신에게 주어진 인생의 목적이 무엇인지 몰라요. Ngunit yung mga hindi mananampalataya na hindi nila alam ang bagay na to, hindi nila alam ano yung layunin ng buhay nila. 여러분 모든 각 사람의 인생의 목적은 무엇입니까? Ano ba ang layunin ng buhay ng bawat tao? 구원받는 것입니다. Pagtanggap ng kaligtasan. 아멘 봐. Amen. 근데 이걸 모른 채 불신자들은 살아요. Pero namumuhay ang mga hindi mananampalataya na hindi alam ito. 그 첫째는 나를 위해 살고 돈을 위해 살고 성공을 위해 살아요. Kaya una, namumuhay sila para sa sarili nila, para sa pera, at para sa tagumpay. 근데 그 모든 것을 통해 마귀에게 딱 잡혀버려요. At sa pamagitan ng lahat ng bagay na ito, sila'y hawak ng Diablo. 종로로 타며 사는 거예요. At namumuhay silang alipin. 근데 우리에게 주어진 단 한 번의 기회인이 육신의 삶을 잘못 사용하면 어떤 말로가 기다리고 있는지 모르고 살아요. At kung mali ang paggamit nila sa nag-iisang buhay at pagkakataong binigay ng Diyos, hindi nila alam ano yung kasasapitan nila. 오늘 이 말씀을 우리에게 주시는 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na binigay ang mensahe na to sa atin? 그들이 얼마나 무지하며 얼마나 불쌍한 자들인가를 알게 하시는 거예요. Upang ipaalam sa atin kung gaano kamang mga tao at gaano kaawa-awa sila. 모든 사람은 아담과 함께 선고받은 영원한 지옥 형벌에 대한 사면 복권 받을 수 있는 기회를 부여받은 거예요. Binigay sa atin ng Diyos ang pagkakataon na mapatawad ang ating kasalanan, kabilang kay Adan, na magdudulot sa atin na pumunta sa impyerno. 그걸 거절하고 걷어차버리고 살았던 이 불신자들이요. 결국은 다른 사람들까지도 같이 망하게 하는 일에 쓰임받아요. At yung mga hindi mananampalataya na tinatanggihan ang pag-ibig na to ng Diyos, sila pa yung magdadala sa ibang tao sa kapahamakan. 여러분 이제 듣기 이제 싫어하니까 안 믿으니까 잘 말 안 하지만 모든 불신자들은 그 형상이요. 하나님의 형상이 아니라 마귀의 형상입니다. Kahit makikita natin na ano yung larawan ng mga tao na hindi mananampalataya, hindi larawan ng Diyos, kundi larawan ng Diablo. 여러분 본래 우리 하나님께서 우리를 지으실 때 창세기 1장 27절에 보니까 하나님의 형상으로 지으셨어요. Makikita natin sa Genesis 1:27 na nilikha tayo ayon sa larawan ng Diyos. 이 필리핀에 와 있는 미국 대사는 미국의 형상입니다. Makikita natin halimbawa yung ambassador ng Amerika na nasa Pilipinas, siya yung imahe ng Amerika. 우리는 본래 하나님의 형상이었어요. At sa orihinal na kalagayan, tayo ay larawan o imahe ng Diyos. 하나님을 대표하여 하나님의 일을 이 땅에 사는 존재예요. Tayo yung kinatawan ng Diyos o representative niya, tayo gumagawa ng gawain ng Diyos. 근데 sa mundo. 선악과를 범하고 하나님의 일과는 하나님과는 원수돼 버리고 마귀의 일에 마귀의 형상을 던지게 되었어요. Pero sinuway natin ang Diyos at tayo nga ngayon ay gumagawa para sa Diablo. 그래서 마귀가 영원토록 갇히는 지옥에 그대로 가는 거예요. Kaya tayo rin ay makakasama ng Diablo dun sa impyerno. 그러나 마귀 형상에서 그리스도 형상으로 변하여 하나님 자녀가 될 수 있는 권세를 누릴 수 있도록 하나님이 길을 열어주셨어요. Ngunit ang larawan ng Diablo, binigyan tayo ng pagkakataon mabago ito sa larawan ni Kristo sa pamamagitan ng kaligtasan binigay ng Diyos. 그 길 이름이 그리스도입니다. Ang pangalan ng daan na ito ay si Kristo. 그 그리스도를 구주로 모실 수 있는 기회를 걷어차버린 거예요. At maraming tao na tinatanggi nila yung pagkakataong tanggapin nila si Kristo. 구원받아 영원한 생명을 얻을 수 있는 기회를 걷어차버리고 멸망의 기회로 육신의 삶을 살고 있어요. At sila nga ay namumuhay sa mundo na ito, napatungo sila sa kapahamakan. 그들은 자신이 멸망에 빠지도록 쏘갔어요. Sila'y nadadaya, hindi nila nalam patutungo sila sa kapahamakan. 자기 가족들이나 주변 사람들까지 구원받지 못하도록 쏘기는 이 사탄에게 쓰임받아요. At nagagamit pa sila ng pandarayan ni Satanas upang maging ang pamilya nila, mga tao sa paligid nila ay mahadlangan tumanggap ng kaligtasan. 그리고 이 바보같이 가장 중요하게 나가 중요하고 빼라가 중요해. At sa mga mangmang na tao na ito, ang pinakamahalagang bagay para sa kanila yung sarili nila o ang pera. 근데 빼라를 잘 못 벌고 성공 못한 사람들은 이제 파야타스나 피노가이나 이 산노케나 이런 데서 이제 모여 살아. At halimbawa, yung mga tao na hirap kumita ng pera, halimbawa nasa Payatas o nandito sa Pinugay, sa San Roque. 그 성경은 이들을 갈릴리 사람들이라고 그래요.
Pero kahalintulad sa Biblia, ito yung mga taga-Galilea. 예루살렘보다 못난 사람 같지만은 갈릴리 사람들이 후원을 먼저 받았어요. Tila mas mababa silang tingnan kaysa sa mga taga-Jerusalem, ngunit makikita natin una silang niligtas ng Diyos. 여러분의 초대교회 갈릴리 사람들의 축복이 임한 줄로 믿습니다. At nawa sumayin niyo ang pagpapala ng unang iglesia ng mga taga-Galilea. 그래서 결국 마지막은 지구 종말 때뿐 아니라 개인 종말 때 이걸 그대로 맡게 돼 있어요. At hindi lang sa katapusan ng mundo, nandun din ang hangganan ng bawat individual na darating. 이게 종말을 맞으면 이제 더 이상 기회가 없어요. At pag natapos na yung tinakdang panahon para sa isang tao, ay wala nang pagkakataon pa. 그래서 두 번째로 단 한 번 살다가는 인생에서 반드시 붙들어야 할 것이 무엇인가? Kaya pangalawang punto na ating mensahe, ano ba yung mga bagay na dapat panghawakan natin sa nag-iisa at minsanang buhay na binigay sa 여기에 대한 답을 내가 내고 이를 누리고 이를 전해줘야 돼요. Dapat na matagpuan natin yung sagot dito, maranasan natin, at maibahagi natin sa iba. 인생의 유일한 목적은 예수 그리스도를 구주로 모시고 구원받는 것입니다. Tanging layunin ng buhay ng tao ay ang pagtanggap sa Panginoong Kristo bilang kanilang tagapagligtas at 인생의 magamit sila 기회는 sa iba. 두 번 다시 오지 않아요. Wala nang pangalawang buhay. 이 유일무이한 인생의 기회에서 사면복권마다 구원받을 수 있는 축복을 놓쳐서는 안 되겠죠. Kaya hindi natin dapat mabitawan yung pagkakataon na binibigay sa nag-iisang buhay na ito. 이건 창세기 3장 아담 이후 지구 종말 때까지 변함없는 진리요 생명의 언약이에요. At ito yung pangako ng buhay at katotohanan na hindi magbabago na pangako ng Diyos hanggang sa katapusan ng mundo. 근데 여러분은 하나님의 크신 은혜로 이 구원의 축복 속에 들어왔습니다. At sa biyaya nga ng Diyos, pumasok tayo sa pagpapala ng kaligtasan. 그러면 이제 앞으로 여러분에게 가장 소중한 것이 무엇입니까? Kaya mula ngayon, ano yung pinakamahalagang bagay para sa inyo? 오직 예수 그리스도 되시기를 바랍니다. Nawa, ito yung tanging Panginoon Kristo para sa inyo. 오직 예수 그리스도와 동행하는 축복이 누려지시기를 바랍니다. Naway maranasan natin ang paglakad kasama ang Panginoon Kristo. 이 축복을 온전케 하는 것이 성령 충만이에요. At upang maganap ang pangako na ito, tayo ay nangangailangan ng kapuspusan ng banal na 그래서 Espiritu. 성령 충만은 하나님이 그래서 약속하신 거예요. Hindi ba't ipinangako sa atin ang kapuspusan ng banal na Espiritu? 나는 항상 호흡할 때 이제 계속 그 두 가지를 기도합니다. Kaya tuwing ako'y humihinga, may dalawa akong pinapanalangin. 숨 들이마실 때 아버지 하나님 감사합니다. Tuwing ako'y nalanghap ng hangin, O Diyos Ama, salamat po. 숨 내쉴 때 주 예수님의 성령으로 충만케 하옵소서. At pag exhale ko naman, Panginoon, puspusin mo ako ng banal mong Espiritu. 이것만 하는데도요. 내 모든 삶이 그리스도 안으로 동행하는 축복 속에 들어가요. At ito lang yung sinasagawa ko, pero ako'y pumapasok doon sa buhay na paglakad kasama pa yung Kristo. 근데 예수님을 구주로 영접했는데 이 축복을 누리지 못하고 또 나중심, 돈중심으로 살면 어떻게 됩니까? Paano kung tinanggap mo na ang pagpapala na ito, ngunit nakatuon ka na naman sa sarili mo at sa pera? 하나님이 사랑하사 매질도 하시고 역경이나 어려움을 허락도 하세요. Maaaring pahintulot ng Diyos na masaktan ka o may problema kang kaharapin. 그러면 이제 개인 종말이나 지구 종말 때요. 마지막 심판이 이루어요. Ngunit sa pagsapit ng katapusan ng mundo at hangganan ng individual, doon darating ang paghuhukom. 그때 여러분 칭찬받으며 잘하였도다 충성된 종아 면류관을 받을 수 있게 되길 바랍니다. At nawa, tunay na pagdating ng panahon na yon, tumanggap tayo ng crown na inihanda ng Diyos para sa atin, ng gantimpala at sabihin ng Panginoon, ikaw ay aking matapat at mabuting lingkod. 근데 불신자들은요, 이제 다 죽어, 이 추악한 새들의 밥이 되고, 영원한 지옥 불못에 고통받게 돼 있어요. Pero yung mga hindi mananampalataya, ang kanilang mga bangka ay magiging pagkain ng mga ibon at sila ipapatapon doon sa lawa ng apoy na nagliliyab na asupre ng buhay. 오직 기준은 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 사느냐 아니면 예수 그리스도와 상관없이 사느냐 둘 중에 하나예요. Kaya dalawa lang ang maaring tatayuan ng buhay ng tao. Ikaw ay mamuhay na nasa iyong Panginoon Kristo o wala kang ugnayan sa Kanya. 그래서 유일무이한 구원에 계신 예수 그리스도를 구주로 모시지 않은 자들은요. 이 세상에서 대통령이든 부자든 어떤 신분이든 상관없이 영원한 지옥 형벌이 집행되는 거예요. At kung wala nga, nabitawan mo yung pagkakataon na tumanggap ka ng kaligtasan sa Panginoon Kristo, mayaman ka man, maging presidente ka man, o ano makatayuan mo sa buhay, ikay patatapon sa impyerno. 그래서 그 끔찍한 최후를 여러분이 잊지 말라고 공중의 새들이 그 마지막 지구 종말 때 불신자 죽은 자들의 시체를요 전부 뜯어먹는 거예요. Kaya upang hindi natin ito malimutan, katulad na ating binasa, yung bangkay ng mga hindi mananampalataya, sabi doon yung mga ibon sa ipapawid ay darating kakainin ito. 네, 어떤 영화에서요 그 시체를
독수리가 와서 파먹는 걸 봤어요. May isa akong pelikula na panood na may bangkay na kinakain ng isang agila. 일단 시체 위에 내려서 끔찍하지만 누나를 제일 먼저 뽑아먹더라고요. Pero una niyang tinuka yung mata ng bangkay. 롤렐루야. No. 세 번째로 모든 각 사람에게 반드시 임하는 것이 최후의 심판이에요. At pangatlo, ano yung darating na tiyak sa bawat tao? Ito yung huling paghuhukom. 지구 종말만 최후의 심판이 아니에요. At hindi na yung katapusan ng mundo, matatawag nating paghuhukom. 우리 각 사람에게 개인 종말이 와요. Bawat isa sa atin, haharap tayo sa individual nating hangganan. 개인 종말을 안 맞는, 죽음을 안 맞을 사람은 한 사람도 없어요. Yung isa ay walang liban para humarap sa kamatayan. 그래서 삶 속에서 내 힘으로 구원받을 수 있는 사람은 아무도 없어요. Kaya walang nakakaalam na bawat isa sa atin. 그래서 하나님이 그리스도를 통해 우리를 구원하신 거예요. Yung tayo niligtas ng Diyos pamagitan ni Kristo. 이 세상의 그 어떤 소유로도 심판을 피할 길이 없어요. At anumang pagmamayari meron tayo sa mundo na to, hindi natin maiiwasan yung paghukom na darating. 이게 아담과 함께 하나님을 반역했던 우리 원죄에 대한 하나님의 공적인 의입니다. Nakita natin, ito yung pinaka-kahulugan na kabilang tayo kay Adan na nagrebelde at sumuway laban sa Diyos. 그 영원한 지옥 형벌이에요. Ito yung kaparusahan na wala hanggang impyerno. 그러나 하나님은 우리를 사랑하십니다. Gayon pa man, inibig tayo ng Diyos. 그래서 그리스도를 약속하신 거예요. Kaya pinangako niya si Kristo sa atin. 그 그리스도의 일을 할 수 있는 다른 존재가 없기 때문에 약속하신 하나님이 직접 육신을 입고 우리 가운데 오신 것입니다. Dahil wala na ibang nilalang na maaring gampanan ng pagiging Kristo, ang Diyos mismo yung nagkatawang tao at naparito sa atin. 그러면 일단 아담 때부터 지구 종말 때까지 이 세상은요, 세상 임금 마귀가 지배를 해요. Ngunit mula sa panahon ni Adan hanggang sa katapusan ng daigdig, ang Diablo ay patuloy na kumikilos sa sanlibutan ito. 그러나 마귀의 능력은 썩이는 것뿐입니다. Ngunit ang tanging magagawa niya ay ang mandaya. 그래서 공중 권세 잡은 자라고 해요. Kaya sinabi na siya yung may kapangyarihan sa impapawid. 자, 그래서 우리가 이 땅에 살면서 시급히 붙들어야 될 것이 주 예수 그리스도를 구주로 영접해야 되는 거예요. Kaya habang tayo nabubuhay sa mundo, yung pinakadapat nating panghawakan ay ang pagtanggap sa Panginoong Hesukristo. 그래서 우리 구원받은 우리는 이제 이 주님의 뜻대로 사는 것이 가장 축복된 길이겠지요. Tayo na tumanggap na ng kaligtasan, yung pinakapinagpalang buhay para sa atin, ay ang luwakad tayo kasama ang Panginoon. 주님의 뜻대로 사는 걸 이사야 60장 1절로 2절 말해놨죠. 일어나라, 빛을 발하라. At mamuhay tayo para sa kalooban ng Diyos. 나는 땅바닥에 못 떨어지는 거 주려고 눈에 불을 켜고 애쓰지 말고 일어나라는 거예요. Katulad sa Isaiah chapter 60 verse 1 to 2, sabi doon, kayo tumindig at magliwanag. Hindi laging nakayuko ka at naghahanap ka kung anong mapupulot mo sa mundo. 우리가 삶 속에 돈 벌기 위해서 사는 게 아니에요. Hindi tayo nabubuhay para lang kumita tayo ng pera. 빛을 발하기 위해서 그 직장도 다니는 거예요. Ikaw ay nandyan sa kumpanya mo o sa lugar na pinagtatrabahuan mo upang maging liwanag ka. 그럼 베드로전서 2장 9절처럼 우리는 이제 이 땅에서 왕 같은 제사장이요 하나님의 전권 대사로 하나님의 생명의 빛을 온 누리에 이렇게 비추는 사람이 되는 거예요. Sa unang Pedro 2.9, sinasabi doon tayo mahalikan sa saserdote ng Panginoon, bayang pinili ng Diyos, at tayo nga ay mga kinatawan na ambassador ng Panginoon upang magliwanag sa mundo na to. 그래서 우리가 이 산로케까지 와서 캠프를 한 것입니다. Kaya nga umabot tayo dito sa San Roque at nagsagawa ng evangelism camp. 그런데 세상의 임금 마귀는 이와 정반대의 것을 가르치고 있어요. Pero ang Diablo na hari ng sanlibutan na ito ay kabaliktaran ng itinuturo. 너 돈 벌어야 살아. Kailangan kumita ka ng pera para mabuhay ka. 네가 성공하면 하나님처럼 돼. Pag nagtagumpay ka, maging katulad ka ng Diyos. 이게 마귀의 가르침이에요. Ito yung tinuturo ng Diablo. 그래서 세상 사람들은요 생명의 말씀 그리스도를 믿지 않고 적당히 세상과 불의하며 매라 하며 살아요. Na yung mga tao sa mundo, hindi yung salita ng Panginoon na pinangahawakan nila, kundi yung mga bagay sa mundo katulad ng pera. 돈을 좀 많이 법니까? 그러면요 어마어마한 집을 짓고요 아무도 못 들어오게 하고요 떵떵거리면 목에 힘주고 살아요. At pag marami ka nakikitang perang, papatayo ka na napakalaking bahay mo na walang sino man makapasok doon. 나도 부자들 많이 만나봤어요. Marami na akong mayamang tao na nakilala. 근데 일단 행복이 없어요. Wala silang tunay na kasiyahan. 뭐 때문에 사는지 몰라요. Hindi nila alam para saan ba sila nabubuhay. 그리고 오죽하면 마약 중독 되겠습니까? At yung iba ay nahuhulog sa pagiging, sila may addiction sa droga. 그러면서 사탄은요 그들의 생각을 딱 장악하고 있어요. At ang kanilang kaisipan ay hawak ng Diablo. 그리고 예수가 반명해줘? 천당? 그런 소리 말아. 이러면서 천국 새하늘 새 땅을요 아주 이상한 그 거짓 상상으로 이렇게 세계를 포도합니다. Kaya sabihin nila, Jesus, sino ba si Jesus? Papakainin ba ako ni Jesus? O ano ba yung langit
Kayo na lang ang manampalataya dyan. Ay, bagong langit at bagong lupa. Wala silang pakialam sa mga bagay na ito. 그게 지금 세상에 나오는 영화나 음악이나 문학이나 모든 것들을 총동원해서 거짓말을 심습니다. Kaya nga pelikula man, o musika man, lahat ng bahagi ng kultura ngayon ay mga kasinungalingan ng Diablo. 이게 마귀의 일이에요. Ito yung gawain ng Diablo. 그러면 결론적으로 오늘 본문을 통해서 믿는 우리에게 하나님이 뭘 말씀하십니까? Bilang konklusyon, ano ba yung mensahe na binibigay sa atin ng ating binasa mula sa Biblia? 너희는 영적 전쟁 중에 사는 신자들이라는 사실을 기억하라고 말이에요. Ibig sabihin, tandaan niyo yung katotohanan na kayong mga mananampalataya ay nabubuhay sa spiritual na labanan. 이 전쟁은 쉽습니다. Madali ba ito? 예수 그리스도가 이미 승리한 전쟁이에요. Ito ay digmaan o labanan na pinagtagumpayan na ng Panginoon 그래서 Jesucristo. 우리는 예수 그리스도의 깃발만 들고 가면 돼요. Dalhin mo lang ang bandera ng Panginoon Jesucristo. 쉬워요, 어려워요? Madali ba ito? Mahirap. 이 전쟁은요, 아담과 하와가 하나님께 반역할 때부터 시작됐어요. At ang labanan na ito ay nagsimula nang sumuway si Adan at si Eva. 그러나 그리스도의 약속을 통해서 승리를 우리에게 약속하신 것입니다. Sa pamagitan ng tipan ni Kristo ay binigay na ang katagumpayan sa atin. 하나님께서 그리스도로 성육신하여 오셔서 십자가에 죽으심으로 마귀는 지가 승리한 줄 알았어요. At ang Panginoon Kristo na nagkatawang tao at napako sa krus, ang Panginoong Jesus, akala ng Diablo nagtagumpay na siya. 근데 요한복음 19장 30절에 보니까 십자가에 못 박혀 죽으시며 다 이루었다고 선포하셨어요. Dito sa John chapter 19 verse 30 ay pinahayag na Panginoong Jesus na lahat ay naganap na. 우리 모든 문제 예수 그리스도께 다 끝내셨습니다. Lahat ng problema natin ay tinapos na ng Panginoong Jesucristo. 이제 그리스도 안에 있는 우리는 아무런 문제가 없어요. Tayo na nasa loob ng Panginoong Jesucristo ay wala na anumang problema. 근데 뭐 이 신자는 주변에 이 문제들을요 문제라고 알고 막 그거 가지고 씨름하고 난립니다. Pero tayo nga ay napapalibutan ng maraming mga problema na itinuturing natin. 그러니까 주님 우리에게 아무것도 염려하지 말라고 그랬어요. Pero sabi ng Panginoon sa atin, huwag tayong mag-alala sa anumang bagay. 모든 염려를 주께 맡기라고 그랬어요. Sabi na, ilagak natin sa Panginoon lahat ng kabalisahan natin. 그럼 문제처럼 보이는 그게 위기처럼 보이는 그게 그리스도 안에서 응답으로 내게 와요. Lahat ng nakikita mong problema o krisis ay makita mong kasagutan sa loob ni Kristo. 그럼 그런 문제 있는 사람들에게 내가 증인으로 그리스도의 증인으로 서는 거예요. At sa mga tao na may katulad ng problema nito ay maging patotoo ka sa kanila. 그걸 전도라고 그래요. Ito yung pag-ebanghelyong tinatawag. 지금 이 세상의 짐승 하면 계시록에서 나오는 짐승은요 세상의 왕, 임금, 대통령 이런 이 정치 권력을 말합니다. Makikita natin yung binabanggit na halimaw dito sa Biblia. Ito yung may kapangyarihan sa sanlibutan na to at nasa pamunuan. 이 땅에서 올라오는 또 짐승, 거짓 선지자, 음녀, 이건 이제 이 그리스도 이 복음을 잘못 거짓말하는 집단들을 말해요. Ang halimaw na nasa lupa, bula ang propeta, ang reyna na kahalayan. Ang lahat na ito, doon yung kasinungaling na tinuturo sa mundong ito. 그래서 우리 가까이에도 이런 집단이 많잖아. At sa palibot natin ay maraming ganito. 뭐 이글리시아니 그리스도, 뭐 조바 위트네스, 세븐데이스 어드반티스트, 로만 가톨릭 많습니다. Napakaraming iba't ibang relihiyon, Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witnesses, o Seventh-day Adventists, o Roman Catholic. 온 힘을 다하여 우리 믿음을 흔들고 미혹하고 있어요. Makita natin na ang pananampalataya ng tao, andun yung kanilang pandaray sa mga ito. 주님의 교회를 대적하는 이 전쟁 중에 우리가 살고 있다는 사실을 명심하세요. Ipakatandaan natin na nabubuhay tayo, na andun tayo sa labanan sa mga ito. 그래서 에베소 6장 10절로 20절에 보면요. 너희의 씨름은 혈과 육에 대한 것이 아니다. Kaya sinasabi sa Efeso 6:10 na inyong pakikipaglaban ay hindi sa dugo at laman. 영적 싸움을 하는 거예요. Tayo nasa spiritual na labanan. 어둠의 세력과 영적 전쟁을 치르는 중입니다. At tayo nakikipaglaban sa espiritu ng Diablo at ng kadiliman. 예, 에베소 6장에는요. 뭐 이제 구원의 투구를 쓰고 뭐 의의 흉배를 여러 가지 이 장비를 많이 말해요. Kaya nga sa Efeso 6, maraming binabanggit doon na bahagi ng baluti ng Diyos. 그러나 딱 하나로 응축될 수 있습니다. Pero isa lang magagamit natin para umatake sa Diablo. 주 예수 그리스도만 붙들면 돼요. Ang hawakan natin ang Panginoon Jesucristo lang. 주 예수 그리스도 생명의 빛을 바라면 어떻게 돼요? At paano kung naglay mo pa yung Jesucristo at nais mo na magliwanag? 빛이 일단 스위치 켜고 불이 들어오면요. 온 주변이 다 밝아져요. Kapag ka madilim at nagsindi ka ng isang ilaw, maliliwanagan ang lahat. 그래서 우리는
어둠의 세력을 대항하여 싸울 수 있는 비밀이 바로 빛을 발하는 거예요. Kaya ang sikreto pang mapaglabanan natin ang kadiliman, magliwanag tayo. 그러면서 구체적으로 에베소 6장 18절에요. 모든 기도와 간구를 하되 항상 성령 안에서 기도하라고 그랬어요. Sa talatang 18 sa Efeso, sinasabi doon na sa lahat ng pagkakataon manalangin tayo sa Espiritu. 이를 위하여 깨어 구하기를 항상 힘쓰라고 그랬어요. Sinasabi doon na lagi tayong maging gising at magpakalakas. 그러면서 여러 성도를 위하여 구하라. At manalangin para sa lahat ng mga banal. 왜냐하면 혼자 전쟁하는 게 아니기 때문에. Dahil hindi tayo mag-isang nakikipaglaban. 나 혼자 그리스도 붙들면 돼요. At ikaw, panghawakan mo si Kristo. 근데 손에 손을 맞잡고 함께 그리스도를 붙드는 거예요. Pero tayo nagkakapit kamay at ipahayag si Kristo. 그 성령 안에서 이제 함께 기도하며 서로 돕는 거예요. Tayo ay manalangin sa Espiritu at tayo magkapit kamay. 자, 그러면 이 전쟁에서요. 가장 강력한 무기는 기도와 말씀입니다. At ang pinakamatindi natin na sandata ay ang salita ng Diyos at ang panalangin sa labanan na to. 우리는 영적 전쟁 중에 살아가고 있음을 한순간도 잊지 마세요. Huwag nating kalimutan kahit isang sandali na nabubuhay tayo na nasa spiritual na labanan. 전쟁 중에 있는 군인이요. 잠깐 어디 놀러 가면요. 그건 총살감이에요. Kung nasa spiritual na labanan ka at iisipin nung kawal na yun ay mamamasyal muna ako sandali, ay matatalo kayo sa labanan. 그래서 베드로전서 5장 8절에요. 근신하라 깨어라 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 산길차를 찾아 두루다닌다고 그랬어요. Yung sinasabi sa unang Pedro 5:8 na natili kayong gising dahil ang diablo ay parang leyong umaatungal na naghahanap ng masisila niya. 그래 마태복음 5장 14절 15절 보세요. 너희는 세상의 빛이라. Kasi sabi din sa Mateo 5:14 hanggang 15, kayo ay ilaw ng sanlibutan na ito. 사람이 등불을 켜서 말 아래 두지 않고 등경 위에 둔다. At ang ilawan, hindi ito itinatago, ito ay nilalagay sa ibabaw. 그래서 일어나라 빛을 발하라는 거예요. Kaya sabi na tumindig kayo at magliwanag. 여러분의 삶 속에 가까운 모든 이 사람들 앞에서 빛의 삶을 등대의 삶을 사시기를 바랍니다. Nawa sa mga tao sa paligid ninyo, na malapit sa inyo, maging liwanag kayo sa kanila. 우리는 누구도 피할 수 없는 하나님의 마지막 심판을 앞두고 흑암 속에 사는 주변의 많은 사람들을 보고 있어요. Darating ang paghuhukom na hindi maiwasan ng sino man at darating ang hangganan ng bawat isa. 그들을 위해 일어나 빛의 망대를 세우는 여러분 되시기를 축원합니다. Pinagpapala ko kayo na tunay nga sa mga tao na to na nasa kadiliman, tayo ay magtatag ng tore ng liwanag para sa kanila. 승리는 이미 주님이 하셨어요. Tunay na nagtagumpay na ang ating Panginoon. 우리는 승리하신 그리스도 이름으로만 서면 되는 거예요. Tayo ay tumawag lamang at tumindig sa pangalan ng Panginoong Jesus. 그럼 마지막 전쟁 때 주님의 입에서 나오는 날선 금 하나님의 말씀이 선포되어지면서 전부 한순간에 죽어버립니다. At sa huling labanan na ito, may matalas na tabak ang salita ng Diyos na mamutawi sa bibig ng Diyos at ito ang pupuksa sa lahat. 히스기야가 기도하던 그 밤에 아수르 군사 18만 5천이 어떻게 된 줄 아시죠? At alam natin na nangyari nang nanalangin si Haring Hezekias na nangamatay ang mga kawal ng Assyria. 하루 저녁에 송장돼 버렸어요. Sa isang gabi lamang. 그 마지막 아마겟돈 전쟁이 뭐 흉추하게 오래 지속되는 게 아니에요. At maaring sa digmaan ng Armageddon hindi ito gano'n nahahaba. 주님이 마지막 임하시면서 일순간에 끝나버립니다. At sa isang sandali lamang, isang iglap lamang ay tatapusin na ito ng Panginoon. 그러면 그 시체들을요 새들이 와서 새들의 잔치 큰 잔치가 되어지는 거예요. At magkakaroon nga ng pista doon at ang kanilang magiging pagkain ay ang mga bangkay ng mga ito. 근데 그 순간이 오면 우리가 전도할 기회는 없어요. At sa isang sandali, wala na pagkakataon na mag-ebanghelyo pa. 그 순간이 오기 전에 일어나 빛을 발하며 주변에 많은 사람들 이 생명의 빛으로 인도하여 내시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon bago pa sumapit ang araw na iyon, kayo ay magliwanag at mag-ebanghelyo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 이 생명의 빛을 누리며 바라는 삶을 살게 하심을 감사합니다. Salamat po na may mamuhay kami na nararanasan namin ang liwanag ng buhay at maipahayag namin ito. 사람들이 개인 종말을 맞기 전에 주님 재림 오시기 전에 이 복음 받을 수 있는 축복을 저희를 통해서 허락하여 주옵소서. Pagkaloob niyo po sa amin ng pagkakataon, ibahagi ang kaligtasan bago pa kayo bumalik. 이를 위해서 우리는 주의 이름으로 살게 하시고 주의 생명의 빛을 바라는 삶을 살게 So, 하옵소서. mamuhay po kami tumatawag sa inyong pangalan at nagliliwanag. 그리고 예수 그리스도 이름으로 So, 기도하옵나이다. aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.